Hey, yo, what's up? Ako nga pala si BT at nandito ngayon tayo sa BT Reaction and welcome to my channel, Tunay na Kritiko. At meron po tayong panonooring video ngayon. Ito po ay nagbula kay Bardz News Update TV. Sa mga hindi pa po nakakabisita sa channel ni Bardz News Update TV, bisita na po kayo mga katunay. At kung hindi pa kayo nakakapagsubscribe, subscribe na po kayo mga katunay kay Bardz News Update TV. At syempre, huwag nyo rin pong kalimutan na mag-subscribe po sana dito sa channel ko sa Tunay na Kritiko. At maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta at nanonood sa aking channel at sa lahat ng mga nagsasubscribe. Thanks, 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 thanks! At syempre, huwag na natin pagtagalin ang laman ng video ito at bibigyan natin ang reaksyon. Sabay-sabay na natin panoorin ang balitang hatid sa atin ni Bardz News Update TV. Pasok! Tsada ni Kris Aquino kay Direk Daryl Yap. Dahil alam po natin na si Direk Daryl Yap ay gumagawa ng pelikula na ang titulo ay Martyr or Murderer at ito ay maraming pasabok tungkol sa kung sino ba si Ninoy Aquino. Ayun ah, medyo tungkol to kay Direk Daryl Yap at kay Kris Aquino, kay Kris Teta. Ayun ah. Ito po ay malamang i-showin sa February at tatapatan ng dalawang pelikula. Opo, dalawang pelikula. Yung po kay Vince Cañada na Project ASN or Ako Si Ninoy at yung kay Joel Lamangan na Oras de Peligro. Aba, tinapatan nila ang pelikula na ginawa ni Daryl Yap ngayon na naman, syempre ginawa niya yung Made in Malacanang. Ngayon, gumawa na naman siya na ilalabas siya sa Pebrero. Pero, tatapatan ang dalawa ni Vince Cañada at ni Joel Lamangan. Dati ang nakikipagsabayan lang kay Daryl Yap si Vince Cañada. No, kapag gumawa si Daryl Yap, obligado gagawa si Vince Cañada. Ngayon, gumawa si Vince Cañada, gumawa din si Joel Lamangan. Plano talaga nila, no? Hindi kaya naman plano nyo naman ata na gusto nyo ang kasaysayan, eh wag malaman ng taong bayan. Kaya pilit naman natin na parang tinatabunan. 'Di ba? Talagang ano eh, kapag naglabas si Direk Daryl Yap, susundan. Mukhang kahit sabihin natin na maglabas pa uli si Direk Daryl Yap, sigurado susundan ni Vince Cañada eh. No? Dalawang pelikula, pagtutulungan nila yung MOM. Sa tingin ninyo, sino ang mananalo? Kung nun niyang sa Made in Malacanang, kung ano-ano na ang gimmick ang ginawa ni Vince, eh hindi man lang siya nangalahati sa kinita ng Made in Malacanang. Hmm. Ngayon pa kaya? Eh yung istorya ng ASN o yung Ako Si Ninoy, alam na po natin lahat yan. Alam na po ng majority ng Pilipino na iyon ay malaking kasinungalingan. At kaya sila nagkakanda kumaho dahil unti-unti na pong lumalabas ang katotohanan. At ang isa sa katotohanan na yon na si Ninoy Aquino is not a hero. Pero ano po ang patutsada ni Kris Aquino? Sabi po niya, kahit na gumawa pa kayo ng pelikula to revise the history, my father is a hero. Well, of course, tatay mo yan eh. Sasabihin mo talaga na your father is a hero. Pero ilan na lang ba ang naniniwala na payani si Ninoy Aquino? Well, not for the 31.6 million na bumoto kay Bongbong Marcos na ngayon ay atin ng presidente. Ilan na lang ang naniniwala dyan yung mga bumoto kay Lenny Robredo? Doon sa mga ibang presidential force, doon sa mga ibang supporters nila, sa tingin ninyo, kanino sila mas naniniwala? Side ni President Bongbong o side ng mga Aquino? Nung time na naupo si Cory Aquino, lumalabas na sila ang victors. Yes, dahil sinasabi nila na patalsik nila si Apolacay. So, they considered themselves the victors. Siyempre, kung may victors, may losers. And during that time, pinalabas nila na ang mga Marcoses ang losers. At sila ay nagpakalata ng kanilang naratibo na si Ninoy ay hero. Pero ano ba itong nababasa natin sa internet? Meron pong quote na attributed kay Winston Churchill pero ang origin po nito ay hindi talaga malaman kung kanino nanggaling. Sabi po rito, history is written by victors. It implies that history is not grounded in facts. Rather, it is the winner's interpretation of them that prevails. The victors can force their narrative down on the people. So during that time, porque victorious daw sila Cory Aquino, sila ang nagsulat ng history according to them. At gumawa na sila ng kanilang istorya, ng kanilang history at yun ang ipinakalat nila para paniwalaan ng taong bayan. At dahil nung panahon na yun, hindi pa uso ang internet, wala pang social media. Napaniwala nila ang maraming Pilipino. Pero ano nga ba ang sabi dito? It implies that history is not grounded in facts. Rather, it is the winner's interpretation of them that prevails. Interpretasyon nila yung history na sinulat nila
dahil sila ang considered na victors during that time. And the victors can force their narrative down on the people. And that is what they did. Ayun o, kung tutuusin kasi yung sinasabi nga no, lahat pwedeng sabihin ng mga Aquino nung mga panahon na yon, kasi nga sila lang yung magkakaroon ng boses doon. Kumbaga, yung may mga taong may alam is wala ng boses noon. Syempre, unang-una walang social media nung mga panahon na yon eh. 'Di ba? Kumbaga, sila lang talaga ang makakapag-voice out nung mga panahon na yon. 'Di ba? At hindi masyadong malalaman ng mga tao yung mga tunay na nangyari, kung ano ang nangyari, 'di ba? Kung sino ang mali, kung sino ang tama, kasi hindi nila malalaman. Wala silang source na makukuha na ng mga impormasyon, mga ganun. Iba naman, kahit alam nila, hindi na naman sila makakapag-voice out. Diba? Ngayon, syempre, sa haba ng panahon na ilang dekada na eto, nung simula nung nanungkulan ang mga Aquino, syempre, sa kanila na umikot yung istorya. No? Sa kanila na. Kumbaga, syempre, lalabas lang masama naman yung mga Marcos, dahil hindi naman alam ng iba yung tunay na dahilan, dahil nga sinabi ko nga walang social media noong mga panahon na yon, no? Kumbaga, ngayon is nalaman na ng mga tao lahat. Meron nga mga makadilaw na bumaligtad na naging pro, di ba? Kasi nga nalalaman nila yung tunay, nagiging balanse. Kasi kumbaga, hindi mo ilalabas ang tunay na nangyari. Kumbaga, syempre, puro kabanguhan na lang na sarili mo ipapakita mo. 'Di ba? Pero yung istorya ng isa, is hindi mo na dapat ilantad. Pero ang problema, lumantad na ngayon yung istorya ng isa. Ngayon, nalaman na ng mga tao kung sino ang mali, kung sino ang tama. 'Di ba? Noong mga panahon na 'yon. Pero syempre, kung ikaw naman talaga, kung nabuhay ka noong mga panahon na 'yon, mararamdaman mo ang pinagkaiba ng panunungkulan ng Marcos sa Aquino. 'Di ba? Mararamdaman mo kung ano pinagkaiba kung saan ba umunlad ng ang Pilipinas. 'Di ba? Malalaman mo kung umabot ka ng mga panahon na 'yon. Forced down their narrative sa mga taong bayan. And the people had no choice kundi ang maniwala sa kanila during that time. Mm. So, ang sabi ni Kris Aquino, kahit gumawa pa kayo ng pelikula to revise the history, my father is a hero. Wala pong nagre-revise ng history. Yan po ay ipinagpapatuloy at itinatama. Dahil unang-una, history isn't set in stone. When new facts emerge, it gets revisited. Ibig sabihin, pag may mga bagong mga katotohanan or facts na lumalabas, kailangan tingnan muli yung sinasabi nilang history. Dahil nga sabi nila, hindi po nakaukit sa bato ang history. So hindi pwedeng sabihin ni Kris Aquino na nire-revise ni Daryl Yap or nating lahat na naniniwala na hindi hero si Ninoy Aquino. Hindi po natin nire-revise ang history. Dahil may mga bagong katotohanan or facts na lumalabas, we are revisiting yung history that they forced down sa taong bayan. So ngayon, with the advent of social media, unti-unti natin nakikita na meron pa ng other side nung history na ginawa ng mga dilawan ng araw. At na-curious ang taong bayan doon. And slowly but surely, people came to realize na yung naratibo ng ginawa ng mga dilawan ay hindi totoo. Dahil kung totoo yan, how can you explain the majority of the people that voted for President Bongbong Marcos kung naniniwala sila sa naratibo ng mga dilawan that Ninoy is a hero? Sa tingin niyo, mananalo si President Bongbong Marcos kung ang mga tao ay hindi naniniwala na ang naratibo ng mga dilawan ay pawang kasinungalingan lamang? Sabi pa dito sa nabasa ko, you might win history for a certain time period, but that doesn't imply no one will question your actions in the future. Tama nga ito, pwede kang manalo or yung iyong history for a certain period of time. Pero hindi nangangahulugan na walang po question yan pagdating ng araw. Ito na po yung araw na dumating. Mm. Na hindi lang isa, kundi majority ng mga Pilipino ang kumikwestiyon dyan sa naratibo ng mga dilawan. Secondly, it is difficult to assume that a person or a regime can force an interpretation unless they were to be highly oppressive. Promoting and maintaining a false image of the past would mean to oppress all the facts and mediums of free speech. And speaking of free speech, di ba yan ang pinapangalandakan yung mga dilawan, yung mga journalists na sinisikil daw ang free speech sa ating bansa?
Sinisikil ba yan na lahat ng gusto niyong isulat sa inyong mga dyaryo, sa inyong mga social media platform, ay nakakarating at nababasa ng taong bayan? Nasasabi niyo lahat ng gusto niyong sabihin, lahat ng pambabatikos niyo sa gobyerno kay President Bongbong Marcos, nasasabi niyo. And you call that curtailment of free speech? Ngayon, nagsasalita ang majority ng taong bayan. Kini-question ang history na ginawa ng mga Dilawan. Sasabihin ni Kris Aquino that you cannot revise history, na kahit anong pelikula ang gawin ni Darilla. So meaning, kahit na anong sabihin ng taong bayan, kahit na anong katotohanan ang aming madiskubre, ipagpipilitan nyo pa rin na hindi pwedeng i-revise ang history. So parang anong nangyayari is kahit na anong ipalabas si Darilla, baliwala yan. Kumbaga ang history talaga is nandudun pa rin sa mga Aquino, no? Pero ano eh, ang nangyayari kasi ngayon, mas nagkakaroon ng interest yung mga tao sa kung ano ang nangyari sa mga Marcos. Diba? Yun yung ano eh, interest ng mga tao talaga eh. Kasi kumbaga sa Aquino, alam na nila ng mga tao yung istorya niyan eh. Ngayon, yung side naman ng mga Marcos ang gusto nilang makuha ngayon na malaman. Kahit naman ako, gusto kong malaman yung kabuuan. Kumbaga, unti-unti ko nalalaman ngayon, no? Diba? Nalaman natin na uy, ganito pala ang pamamalakad ni Apolacay nung dating siya namumuno. Pero ako, naramdaman ko dati talaga nung panahon na, nung wala na si Apolacay no, na si Aquino na nga yung ano, yung naupo. Ako, naranasan ko nung bata pa ako, laging brown out. Ay napakalinaw na history is not written in stone. So anong gusto nyong sabihin? Kayo ang mag-o-oppress ng free speech? Natututulan nyo at pipigilan nyo yung mga facts o yung mga katotohanan na naglalabasan ngayon? Asan ang fairness dyan? During your time, during the Dilawan's time, you called yourself the victors. And the other side, yung side ng mga Marcoses, were the losers. Tinanggap ng taong bayan yan during that time. Eh ngayon, sino ang victors? The Marcoses. So sino ang losers? The Dilawans. Bakit hindi nyo matanggap kayo? Huwag nyong i-oppress. Pabayaan nyong lumitaw kung ano man ang lalabas ng mga katotohanan sa side ng mga Marcoses. Ipagpatuloy nyo yung sinasabi nyong katotohanan, yung history na kayo mismo ang gumawa. For 3 decades, yan history na yan is what you forced down sa lalamunan ng mga tao. Ngayon may lumalabas na panibagong mga katibayan at katotohanan. Gusto nyong sikilin? Gusto nyong pigilin? That is not fair. Let the other side tell their story. At kayo, porque kayo ang losers ngayon, hindi naman kayo pinipigilan na ilabas lahat ng gusto nyong ilabas. Gumawa kayo na kahit na anong pelikula o istorya o libro o kahit na ano para ipagtanggol ang inyong naratibo. But huwag nyong pipigilan ang kabilang side para ilabas naman ang katotohanan na alam nila. Let it be known to all Filipinos, your side and the other side. And let the people decide. Tama. Tapos na yung panahon na lahat ng sabihin ninyo, lahat ng ipalathala ninyo, with the help of the media, ay tinatanggap na lang ng taong bayan. Not anymore. Gising na ang mga tao. Hindi na lang sila basta maniniwala sa kung anuman ang sabihin nyo. So pabayaan nyo silang magdesisyon ng sarili nila kung sino ang kanilang paniniwalaan. Sabi pa dito sa nabasa ko, sometimes historical facts do get twisted for petty gains. Sometimes people are made to buy a blatant lie. At para sa amin na naniniwala sa mga Marcoses, ito ang inyong ginawa. Historical facts got twisted for petty gains. Sino ang nakinabang? Kayo. People are made to buy a blatant lie. Yun ang ginawa ng taong bayan. Naniwala sa isang malaking kasinungalingan. Sa panahon ngayon, history is not written by victors alone. History is written by everyone. Dahil sabi nga nila, history is temporarily twisted by people who are going to profit from it in the short term. Sa inyo nga, hindi short term eh. 3 decades, you were able to twist history. Temporarily. So kung kayo ay naniniwala na ang katotohanan ay nasa panig ninyo, huwag kayong mangamba. Hindi yung para kayong takot na takot na i-air nung kabilang panig ang kanilang side. Dahil kung totoo yung sinasabi ng history na kayo, mga Dilawan, ang nagsulat, then no amount of movies, books, stories ang mapapabago na si Ninoy ay hero. Pero iba na nga po ang panahon ngayon. Lumabas nga lang yung pelikulang Made in Malacanang. Ikot na yung tumbong ninyo eh. Lalo na pa kaya pag ipinalabas na itong Martyr or Murderer. Eh meron naman tatapat na pelikula, di ba? Yung Project ASN, ako si Ninoy, saka yung Oras de Peligro. O dalawa yan eh. 2 against 1. Bakit parang nanginginig kayo sa takot? Pakin mo, dalawa kalaban ni Darilla, no? Hindi nga ba to the point sinasabi nyo?
na kaya napalo ang mga dilawan dahil sa disinformation? That I beg to disagree. Noong panahon ng mga dilawan, wala pang social media. Napakadali para sa inyo ang magpakalat ng disinformation. And with the advent of social media, naglalabasan, ang dami mong mababasa. And it is for you to decide kung alin na paniniwalaan mo. So ngayon, ang age of true information, hindi katulad nung araw na kung ano ang gusto nyo sabihin, yun ang paniniwalaan ng taong bayan. But not anymore. Ayun, natating natong hayaan ang video na nagmula kay Bardz News Update TV, and shoutout dun sa nagkukwento, sa nagsasalita, no? Dun sa video na ating napapakinggan, no? Siyempre, tama naman yung nagsasalita na yun. Nasa tao na kung sino ang dapat paniwalaan, dahil kailangan naman talagang malaman yung side ng mga Marcoses, kasi yung side naman ng mga Aquino is paulit-ulit na namang nalaman noon, no? Na nalaman na rin dati pa. Kumbaga, yung side naman ng mga Marcos. Ngayon, kung sino ang dapat paniwalaan doon sa dalawa is karapatan na siguro yun ng mga tao kung sino, no? Kung sino paniniwalaan nila sa dalawang istoryang yun. Ngayon, kung doon sila maniniwala sa mga Marcos, di go. Kung doon sila maniniwala sa mga Aquino, go. Kumbaga, hindi nila mapipigilan kung ano man ang gusto rin nilabas ni Direk Daryl Yap. Kumbaga, siguro talagang solid naman siya talaga siya sa mga Marcos. Talagang gusto niya talaga ipakita ang tunay na istorya at nangyari noong panahon ni Apple Lakay. Kayo mga katunay, anong masasabi niyo tungkol dito? Comment lang kayo sa comment box. Alright? So once again, I'm BT and I'm out. Peace!